Cold starting na kasi mga riders pag ang dito puno na ng carbon, no? Carbon, tsaka ito ay singaw na yung ating pinakakan dito. So hindi na siya lapat, no? Kaya ang hirap andarin pag umaga, mahirap andarin. Yan. Tapos ikot-ikutin lang natin yan mga riders, no? Sain lang natin, angat lang natin to. Yan, no? Kita nyo, ikot yan pag binasa natin, no? Yan mga riders, so sa ngayon may idea na kayo kung bakit nagbabackfire ng ating mga motor, no? Minsan sanhin yan dito sa tambutso mga riders, di ba? Pag may singaw yung tambutso ay magbabackfire yan. Tapos yung dito naman sa ating carburetor, pag may singaw rin yan ay magbabackfire na yan. Yan na yung naging problema mga riders, no? Yung gasolina ito pumapasok dito sa ating intake, no? Kaya siya nagbo-backfire pabalik sa carburetor, no? Yun mga riders, alam na natin kaagad ba't siya nagbo-backfire, no? Ito, dito malalaman natin yun, basa. Ibig sabihin may singaw yan mga riders. Kasi ito may singaw rin dahil basa rin, no? Yan. So alam na natin kaagad yung anong naging problema, ba't siya nagbo-backfire sa exhaust tsaka sa intake, no? Yan, no? Puro yan mga riders, ito pinapakita ko sa inyo to dahil importante ito. So dapat pag nagbalik kayo ng ganyan mga riders ay nakatutok dito, no? Yan, pantay dito yan. Yan. Tapos dito ay kailangan nakatap yan dyan, no? Top dead center tayo, no? Sa T yan, may T yan, yun, no? Top. Yung piston yan ay nasa taas, no? Dito sa top, dito pinakataas yung piston nya. So ganyan ang tamang pag balik mga riders, no? So ito, what's up mga riders, panibagong araw, panibagong vlog tayo, no? Itong motor na itong mga riders ay nagbabackfire, no? Sa ngayon ipapakita ko sa inyo kung anong mga cause ng pagbabackfire ng ating mga motor mga riders, no? Sa ngayon ang ating ituturo kung paano natin i-solve yung backfire, no? So unang-una sa lahat, i-check natin mga riders pag nag-backfire ang ating mga motor. Unang-unang i-check natin yung tambutso. Tingnan natin dito kung may singaw o maluwag dito yung sa tambutso or may butas. So yan minsan yung sanhi ng pag backfire ng ating mga motor, no? Tapos yung dito naman yung sa carburetor, yan, kung may singaw to sa dito o maluwag ito dito ay magbabackfire niyan. So naging problema nitong motor na to ay nagbabackfire dito sa carburetor, nagbabackfire dito sa tambutso. So yun ngayon, titingnan natin, bubuksan natin itong pinaka makina niya, titingnan natin yung anong naging problema nito. So sana samahan niyo ako mga riders hanggang dulo para malaman niyo kung anong naging problema nito. So, bubuksan lang natin to, tapos i-explain ko mamaya sa inyo kung anong naging problema nito.
Yun mga riders, alam na natin kaagad ba't siya nagbabackfire, no? Ito, dito malalaman natin yun. Basa. Ibig sabihin may singaw yan mga riders. Kasi ito may singaw rin. Dahil basa rin, no? Yan. So alam na natin kaagad yung anong naging problema. Ba't siya nagbabackfire sa exhaust tsaka sa intake, no? Yan, no? Puro siya basa. So may singaw. So lilinisin lang natin to mga riders. So pag nalinis natin yan, magiging okay na yan. So lilihain lang natin yan. Tapos dito ihasain natin para maging ayos na. So alam na natin kaagad yung anong magiging problema ng motor natin. You know, puro singaw. May singaw sa exhaust tsaka sa intake. So alam na natin kaagad, no? So, linisin muna natin to. Yan mga riders, din yung piston. Maitim na rin dahil yun nga, may singaw. O, linisin rin natin yan mamaya para mawala na yung problema, yung backfire ng ating motor, no? Yan mga riders, so sa ngayon may idea na kayo kung bakit nagbabackfire ng ating mga motor, no? Minsan ang sanhin yan dito sa tambutso mga riders, di ba? Pag may singaw yung tambutso ay magbabackfire yan. Tapos yung dito naman sa ating carburetor, pag may singaw rin yan ay magbabackfire na yan. Tapos yung ngayon hindi naman doon, wala naman tayong problema sa tambutso tsaka sa ating carburetor. Ito yung ngayon ang nagiging problema mga riders. So kung may mga ganito kayong problema, pag binuksan nyo dito, pag ganito basa, sigurado yan dito yan mga riders. May singaw to mga riders at madumi na rin. O, lilinisin lang natin to mga riders, no? At magiging okay na to. So linisin ko muna para makita nyo kung paanong proseso sa paglinis mga riders. Ngayon mga riders ay bubuksan lang natin to. So kailangan mga riders meron kayong ganito pangkalang dito para hindi masira, no? Kung wala naman, basahan, pwede naman bilugin yung basahan tapos isalpak yung dito. Ito kasi gamit talaga ito para dito. Yan. Para hindi masira yung dito yung ating topic, no? Dito yan, ganyan yan, protection yan para hindi masira. Yan, ito kita natin. Ngayon, ito, tanggalin natin. Gamit tayo ng impact drive. Impact drive ko, kinakalawang na. Impact drive, no? Naman kahit hindi natin paluin, no? Yung mahugot, hugutin natin to mga riders, no? Matanggal natin to. Yan. Tapos kabila, ganun din, mayroon din yan. Ito. Hugutin lang natin yan. Tapos tanggalin natin to para makukuha natin tong dito. So sa pagtanggal ng lock nyan mga riders, kahit gagamit lang tayo nito. Yan, so mayroon tayo talaga pong tanggal dyan kaso nasa bahay. Tinatamad na akong kunin pero kaya naman ito. Kahit ganito lang gamitin natin. Dinan lang natin yan para matanggal.
Huwag natin kalimutan ito lagi yung lock na to. Dalawa yan. Ito yung isa mga riders. Ay, mahugot natin yung spring. No? Yan. Yung spring yan. No? Tapos matatanggalin natin ito. Yan. Yan. Singaw. Kaya pala. Ito na. Kaya nagbabackfire siya mga riders. No? Dahil may singaw. No? Ganyan sa kabila, ganong proseso lang. Yan ang pagtanggal. So ito, natanggal natin yung pinaka valve seal natin, no? Para riders dyan sa loob. So, subukan natin kung palitin na talaga, no? Pasok lang natin yan, tingnan natin kung maluwag. Pwede pa naman itong mga ka-riders kasi yung may sabit pa, mahigpit pa, no? So, ang gagawin natin dito ay hasain lang natin ito mga ka-riders para lumapat, no? Lumapat dito. Hasain lang natin ito. Kasi okay pa ito, makapit pa makapit pa. So, hasain lang natin. Yun mga riders, sa paghasa nito ng ating valve ay kuha tayo ng hose, no? Pasok natin dito, ikutin lang natin yan. Yan. Tapos ikut-ikutin lang natin yan mga riders, no? Sain lang natin, angat lang natin to para sabit, no? Yan. Natin ikutin natin dyan, makikita nyo ikot yan pag hinahasa natin, no? May mga ka-riders, sain ko muna tapos lilinisin ko. So nakita nyo naman kung paano natin ginagawa, no? Ganyan lang. Yan. Ganyan paghasa. So papakita ko mamaya sa inyo pag nalinis na natin ito, ganun ang proseso nun. At sain lang natin para lumapat, no? Palang carbon mga ka-riders. Tanggalin natin yung carbon. Carbon lodi, no? Carbon lodi. So tanggalin lang natin yung carbon. Kuha mo tayong gas para na isa gas, tapos tatanggalin na natin. Yung mga riders, ito kumuha tayong liha, no? Lihan yung natin ito, yung mga carbon. Carbon lodi, no? Tanggalin natin yung carbon lodi. Ayun, tanggal na kaninang kapal ng carbon dyan. Ayan, ganyan ang proseso pag tanggal ng carbon. O ganun rin gagawin natin dito. Pag hard starting na kasi mga riders, pag ang dito puno na ng carbon, no? Carbon, saka ito ay singaw na yung ating pinakakan dito. O hindi na siya lapat, no? Kaya ang hirap andarin. Pag umaga, mahirap andarin, no? So kailangan lapat na lapat yan para walang singaw na gasolina dito. At yung pagbabackfire rin, isa rin yun pag hindi siya lapat, no?
magbabackfire talaga yan kasi sisingaw ang gasolina dyan dito, hindi niya masunog kaagad pag umangat yung piston natin. Tapos ang ating spark plug hindi niya masunog kaagad, no? Yun lang, yun ang cause ng hard starting tsaka nung backfire, no? So ito, yung sa backfire naman maraming dahilan, tambutso minsan sa carburetor. So yun, mga rider, sana nalinawan kayo sa hard starting at sa backfire, no? So yun, lilinisin ko lang to mga riders, tapos ikakabit na natin ulit, no, mamaya. Yun mga riders, ibabalik ko na kung anong proseso kanina. Ganun rin yung gagawin natin, so hindi ko na ipapakita dahil nakita nyo naman kanina kung paano natin binaklas. So babalik ko na lahat. So, malinis na yan, nalinis natin, nasa natin, nakita nyo rin kung paano nasa. So ulitin ko mga ka-riders, ang naging problema nito ay dito puno ng carbon at sumisingaw siya, no? Kaya nagbo-backfire. Sa mga hard starting, ganun rin, dapat linisin nyo para masunog kaagad yung gasolina natin. So yan, babalik na natin. Hindi ko na ipapakita sa inyo kung paano natin ibalik para umiksila yung video natin, no? Masyadong mahaba na pag dinugtong pa natin yung pagbalik natin. Yeah, mga riders, ito pinapakita ko sa inyo to dahil importante to. So dapat pag nagbalik kayo ng ganyan mga riders ay nakatutok dito, no? Yan, pantay dito yan. Yan. Tapos dito ay kailangan nakatap yan dyan.
top dead center tayo, no, sa T. May T yan, yun, no, top. Yung piston yan ay nasa taas, no, dito sa top, dito pinakataas yung piston nya. So ganyan ang tamang pag balik mga riders, no. So ito ang guhit na yan ay nakatapat dito, no. Tapos yung dito ay nakatap, top dead center, no, yun, no, nakatap tayo dyan. Yun ang tamang pagbalik. Tapos yung dito ay okay, huwag tukod, dapat hindi tukod yan. Kahit wala kayong filler gauge mga riders ay alam nyo na yan, basta huwag tukod, okay na yan, pwede na yan, basta hindi siya tukod, umuuga siya. Yan, binidyoan ko yan dahil yung importante na part, no. Hindi gagana yan pag tukod, gagana siya kaso lang mamamatay, no. Tapos may posibilidad mabingkong yung ating pinakakan dyan, tapit, no. Yun, pinakita ko sa inyo dahil yun ang importante sa part na yan. Pagbalik natin okay na yun, nakita nyo naman. So ito, importante kasi yan, kaya pinaliwanag ko na rin sa inyo, no. Pero yung topic natin dito, yung lang naman mga riders, yung backfire tsaka yung matagal pa anda rin, no. So sinama ko na para makanya na rin, matutunan nyo na rin, no. So, pag adjust ng tapet, kailangan hindi tukod. Yan, dito adjust valve, kailangan hindi tukod. Tapos dito nakatutok yan, dito lagi may guhit yan. Tapos nakatap dito, yung nakatap tayo, tap dead center T, naka T, no. Ang piston niya na ilan dito sa taas. Ayan, naliwanagan kayo at naintindihan yung mga tinuturo natin, no, mga riders. Yung mga riders, babalik ko na lahat, isasara ko na, so hindi ko nabibidyoan. Masyadong mahaba na yung video natin talaga mga riders. Time slap ko na lang para makita nyo na rin, no. Yeah, mga riders, subukan natin. Banda rin. Okay na. Yun mga riders, okay na. Yung andar. Okay rin na, no? Hindi na siya nagbabackfire mga riders. So nasolve na natin yung problem. Subukan natin patakboy, no? Kung magbabackfire pa, so patakboy natin para malaman nyo rin kung may backfire pa, no? So tara, samahan nyo. What's up mga riders, at natapos na.
okay na yung motor natin. Naayos na natin. Sana kung nagustuhan yung mga ka-riders, paki-subscribe and paki-like and share. At pindutin nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated kung may mga bago tayong video i-upload. No? So, bye-bye ka na sa kanila. Bye-bye mga ka-riders. Sabi nyo.